So, ayun, ngayon, capitalized cost. Ang capitalized cost ay parang specialized na type ng present worth analysis. Ito ay yung present worth ng isang alternative that will last forever. Or kahit hindi forever, in the long term na ang useful lives niya ay sabihin natin mga 40 years, 60 years. So, kalimitang mga capitalized cost ay yung mga projects ng government na halimbawa dam, yung NLEX, ganon. Tapos, ano pa bang pwede? Mga daan, mga tulay, mga ganyan. Yan ang types ng capitalized cost. So, sabi nga, ang capitalized cost ay specialized present worth lang. Tapos, may formula tayo sa present worth na kapag halimbawa annuity ang binigay or may annual worth, ang formula niya ay P, A, I, N. Yan yung sinusunod natin, di ba? Given, kailangan natin ng present given annual worth. Ito ang sinusundan natin. Bali, ito ay nagiging A times, ito yung 1 plus I raised to N minus 1 all over I times 1 plus I raised to N. Yan. Ngayon, kung halimbawa, subukan natin ilabas tong I, magiging A over I is equal to 1 plus I raised to N minus 1 all over 1 plus I raised to N. Tapos, itong denominator is isa lang. So, pwedeng itong numerator is paghiwalayin natin na magiging equal to A over I times 1 plus I raised to N all over 1 plus I raised to N minus 1 all over 1 plus I nausog raised to N. Bali, ito ay magiging 1. Bali, ang PW is equal to, pwede rin siyang A over I times 1 minus 1 over 1 plus I raised to N. Ngayon, ang tawag dito? PW to, present worth. Since ang P, ang capitalized cost, sa capitalized cost, ang N natin is approaching infinity. So, kapag pinalitan natin to, yung N dito, kapag pinalitan natin ng infinity, ito ko na lang palitan. Palitan natin infinity. Subukan nyo sa calcu. Kapag lumalaki to na lumalaki, is nag-a-approach siya, itong buong to, itong buong expression na to. Kapag lumalaki ng lumalaki is mas nag-a-approach siya sa 0. Bale, mas parang lumalapit sa 1 minus 0 kapag infinity itong exponent niya. Bale, kung 0 yan, magiging A over I times 1 lang. So, bale, ang capitalized cost, CC, is equal to A over I. Na minsan, yung A is yung annual worth over I. Kaya dyan ang galing yung sa capitalized cost na main formula. Formula 1.1. Yan. Now, ayan, may formula na tayo. Sunod, calculation ng capitalized cost. So, kasi may dalawang types ng capitalized cost daw. Kung paano nag-flow yung cash, paano ang cash flow niya.
Ayan. So, una is yung recurring or yung periodic. Tawag din periodic. Ang recurring, ayun nga, recurring, ibig sabihin na ulit. Kung halimbawa, first, andito yung one time, big time na binaba ko, pampagawa ng tulay, kunyari, ganon. Tapos, merong taon-taon, kailangan kong i-maintain yung tulay, ganon. Tapos, halimbawa, every 20 years, bali ito, year 40 na, every 20 years, merong yung major upgrade na papalitan ko yung kung ano man sa tulay, parang ganon. Ba, yung main beam, ganon. Major upgrade ng tulay every 20 years. So, may mga recurring cash flows ako nangyayari. Sa non-recurring naman, kalimitan daw is isahang bagsak lang. Tapos, yun, isahang bagsak or yung one time. Or pwede rin namang, halimbawa, yung tulay na yun, after 3 years is parang kumita yung tulay ng royalty fees, ganon. Ewan ko paano mangyari yun. Basta, may pwedeng magkakita yung tulay. Pero, ang main nun, non-recurring is isahang bagsak lang. Tapos, kung may dadagdag man is walang nauulit-ulit. Kung may cash flow man dito, walang uulit na every 5 years, every month, every ganon. Ayun. So, paano na mag-solve ng cash flow diagram, cash flow ng capitalized cost? So, first, draw a cash flow diagram. Ayun, sanay naman na tayo, automatic talaga, may cash flow diagram showing all non-recurring at least 2 cycles. At least 2 cycles ng recurring cash flow. Siyempre, lahat ng non-recurring ilalagay natin. Tapos, at least 2 cycles daw ng recurring cash flows. Ayan, drawing cash flow is more important in CC than elsewhere kasi mas matatrack natin kapag may cash flow diagram. Second step, find the present worth of all non-recurring accounts. Yun na yung magiging CC value nila. Mali pala ang kulay ko ng highlight. Bale, ayun. Present worth ng all non-recurring account. Bale, tapos ka na doon kasi hindi naman sila naulit. Ibabalik mo lang siya sa present worth. Ngayon, kapag yung mga annuity na, find the equivalent annual worth ng one life cycle ng all recurring accounts. Tapos, kasi yun din naman yung halimbawa, every 13 years, bale 13, year 26, year 39, ganun. Ang kukunin mo lang dun is dun sa first cycle, which is yung sa 13. Tapos, add this to all other uniform amounts occurring in years 1 through infinity. Tapos, yun ang magiging total equivalent uniform annual worth or AW. Tapos, divide the AW obtained in step 3 by the interest rate to obtain a CC value. Bale, ginawa natin yung, diba kanina, CC is equal to AW over I. Ang sinasabi lang nun, kukunin mo itong AW, tapos sa step 4, kukunin mo itong CC. Tapos, last is yung step 5, add the CC values ng 2 and 4. Bale, yung capitalized cost ng non-recurring accounts, saka yung capitalized cost ng recurring accounts. Ayun. Bale, yan. Problem na. So, first step is basahin. A property appraisal Marin County, new software to track blah blah. Manager wants to know total equivalent cost of all future costs incurred blah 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 blah. Indefinite future. So, sabi indefinite future. Kaya, capitalized cost kasi infinity ang ina-assume na life nung gamit. Tapos, find the equivalent value now and for each year hereafter.
So, equivalent value now is yung capitalized cost, CC. Parang present worth siya. Equivalent value nyo. Now, present worth. Tapos yung for each year thereafter is yung A. Or yung annuity. O yung A, tama. So, ito yung given. Si stalled cost of 150,000 na first cost, additional cost ng 50,000 after 10 years. So, drawing na muna tayo ng cash flow diagram para doon na natin lagay lahat. So, ayun. Ang sabi dito, at least 2 cycles daw ang i-draw natin. Game. So, ito, first given installed cost ng 150K. Bale, yan yun. Tapos, after 10 years, merong 10,000 na additional cost. After 10 years. May 50,000 pala. 50,000. Bale, ito year 10. Annual maintenance contract is $5,000 for the first 4 years. 1, 2, 3, 4. Tapos, 8,000 na hanggang sumunod. Hanggang dulo na yon. 5, 6, 7, 8, 9. May 10 dito. Tapos, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Kunyari, 30 years ang ginawa natin. 0, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20, saka 30. Ayan. Lagay natin. 5,000 for the first 4 years, saka 8,000 thereafter. Tapos, may recurring major upgrade cost every 13 years na 15K. So, every 13 years, magiging 11, 12, 13. Meron dyang upgrade cost. Sa 26, meron din 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron dyang upgrade cost. Tapos, I is 5% per year. Ayan. So, ano yung step 1? Tapos na ang step 1. Draw a cash flow diagram. So, step 2 na is find the present worth of all non-recurring amounts. Step 2. Non-recurring amounts. Ano ba yung mga non-recurring amounts? Ang non-recurring amounts, ito. Isa, dalawa. Yan lang. Bale, ito ay negative 150,000. Present naman na siya. Plus, itong 50,000, negative 50,000 times. Gusto natin ang present, given ang future, 5%, 10 years. Bale, magiging negative 150,000 plus negative 50,000 PTF. Ito ay 1.05 raised to negative 10. Bale, magiging is equal to negative 150,000 plus negative 30,695.66. Store natin to sa A. Para meron na tayong CC1. Tama, diba? Kasi CC value na nila yun eh. CC1 na natin yun. CC1 na CC1 is equal to ito plus A is equal to negative 180
1,695.66 na store natin siya sa B. Ayan, store natin siya sa B. Okay na yan. Okay na to. Sunod, step 3. Find the equivalent amounts. Okay. So, yung recurring amounts naman daw, which is ito. So, one life cycle lang naman ang sabi. One life cycle. Bale, ito lang yung sa year. Yung sa year 13. Bale, kukunin mo yung A niya. So, sabihin natin step 3. Kukunin muna na yung A1. Sabihin natin A1 is equal to, ano ba to? 15,000 every 3 years. Bale, negative 15,000 every 13 years pala. Ang given mo is A. Gusto mo ng tama. Ang given mo is future worth. So, A given F. 5% pa rin. Tapos, 13 years. Bale, magiging A1 is equal to negative 15,000. Itong AF na to is yung kabaliktaran lang nung FA na magiging 0.05 all over 1.05 raised to 13 minus 1. Ayan, medyo ano na. So, ang A1 ay magiging A1 is equal to negative 846.83 dollars na, sige, sulat ko dito, negative 846.83. Save natin, store natin to sa C. Tapos, anong sunod? Okay na kasi ito. Bale, okay na ito. Ang problema na lang is yung mga annuity. So, sa annuity, gawa tayo ng, dito sa mga naiwan na to, gawa tayo ng bagong cash flow diagram. Kasi, ito yan. Yung unang apat, di ba daw ganito? 2, 3, 4. Tapos, merong sumunod na mga 8K na hanggang dulo na yan. Dire-diretso na yan. Pwede mong two ways ang pagsasolve niyan. First way, consider natin na merong negative $5,000 na annuity or A from time 0 to infinity. Ano ba yun? Bale, ito lang yun. Kunyari ito, sinimulan mo dito, pinutol mo na siya hanggang yan. Bale, itong mga to, kinuha mo lang yung negative 5,000 niya. Tapos, i-add mo na lang yung mga naiwan dito na negative 3,000 from year 5 to infinity. Yun na lang ang problemahin mo. Tapos, pwede rin namang yung 2. Uunahin mo tong negative 5,000 from 0 to 4 plus yung 8,000 na negative from 5 to infinity. Ayan. Ayun, ang gagamitin natin dito is yung first. Kasi dito pa lang, hindi ka na problema. Simula na yan. Yan na yung annual worth. Yan na yung annual niya na A2 is equal to negative 5,000. Pwede mo na siyang iset na may annual cost from start to finish na 5,000. Di mo na pa problemahin yon. Mas madali siya kumpara dito may 0 to 4. Tapos 5 to 8 putol. Ito putol, 0 to 4. Ito at least
may A2 ka na negative 5,000 forever. Ang problema mo na lang is itong, ang tawag mo dito, itong mga 3,000 na naiwan from 5 to infinity. So, para makuha yung capitalized cost nitong mga naiwan na 3,000, delete ko na siguro to kasi makalat. A2, may A2 na tayo. So, yung capitalized cost, CC2 na. CC2 na ba? CC2 is, meron ba A is negative 3,000 all over 0.05. Kaso, hindi naman tayo nagsimula dito sa start. Bale, iseset natin siya as, kukunin natin, dito siya nag-start sa may 5. Bale, magiging ganito, P, F, 5%, 4. Bakit nagkaganyan? Kasi itong capitalized cost mo na 3,000 ay nagsimula dito sa year 5 to, 'di ba? So, hindi na siya yung present worth mismo. Bale, kumbaga may meron kang mother 0, mother present, saka ito yung magiging baby present mo. Ito yung magiging 0 mo. Kasi, itong 3,000 na to is dito lang siya naka-refer sa unang present niya dito. Para mabalik siya talaga dun sa present natin ngayon, is ibabalik mo siya ng parang magiging future worth niya dito. Kaya, naging ganyan. Since dito naman nagsimula sa 4, tapos dito nag-unwitty na simula, ganun naman lagi. Ito yung 0, ito yung magiging 1, ito yung magiging 2, ganun. Kaya, kaya tayo nag-multiply nito. Okay. Is equal to, ang CC2 natin ay is equal to negative 3,000 all over 0.05 times PF. P given F ay 1.05 raised to negative 4. Bale ang, anong kulay? CC2 natin ay equal sa, negative 49. Negative 49,362.148. Store natin siya ngayon sa E. May na-miss pala ako. Ayun, may na-miss pala ako. Pero sige. So, yun, may CC2 na tayo. Ngayon, okay na. Alin ang okay? Okay na tong 3,000 neto. Bale, ang na lang is, check natin. May CC1 na tayo na yung negative 180k. CC2 natin is equal to negative 49k. Ngayon, may naiwan tayo. Kung mapapansin nyo, naiwan. Itong A1, naiwan. Tapos yung A2, naiwan din natin. Kailangan i-convert yan to, Kailangan i-convert yan to CC pa rin. Bale, yun, magkaka-CC3 tayo. Pwedeng i-convert to magkahiwalay, pwedeng i-convert na magkasama. Ayun, magkaka-CC3 tayo. Convert na natin siya magkasama. Is equal to A1 plus A2 all over I, na magiging ang A1 mo ay naka-C. Naka-store na sa C ang A1. Tapos, ang A2 ay negative 5,000. Ayun, kaya sa E na store to. Nakakalimutan ko. All over 0.05 CC3 is equal to
C plus negative 5,000 all over 0.05 na makakuha natin is equal to negative 116,936.73 na store natin na lang sa D. Store na lang natin siya sa D. Kasi nag-skip. Yan. Itong CC1 nakastore sa B. Itong CC2 nakastore sa E. Yan. Itong CC3 na to, pwedeng ganyan or pwede namang meron kang iset itong A1 mo is naka CC A is equal to A1 over I. Tapos yung CCB mo is equal to A2 over I. Tapos ipag-add, ito pa rin ang lalabas ng sagot. So ayun, para makuha na natin yung final na CCT. Ano bang sunod na step sabi? Nakuha na natin tong 3 Tapos na tayo lahat. Nakuha na rin natin to, may CC na tayo. So, add na natin lahat. Last step. So, add na natin lahat ng CC and CC1 plus CC2 plus CC3. So, ang lalabas na lang, ilalagay na natin sa calcu ay B plus E plus D. CCT is equal to B plus E plus D. Lalabas is negative 346,994.54 dollars. So, yan ang total capitalized cost nung project. Ngayon, yung sunod na tanong kasi, for each year hereafter daw. Wait lang, bale ito ay CCT na. Yan, sagot na yan. So, sunod is for each year hereafter. For each year hereafter. So, ang, di ba, yun, galing lang sa CC is equal to A over I. So, ang AW is equal to CC T times I, which is ito yun, CCT. So, kung i-recta natin, nasa calcu naman na, AW is equal to itong 346. Sabihin natin, in-store nyo sa F, or naka-ans na. F times I natin is 0.05. So, ang AW is equal to times 0.05 negative $17. Negative $17,349.73. So, ibig sabihin, yung project ay magko-cost ng negative 17,000 or magko-cost ng $17,000 every year up to forever para ma-maintain, ma-operate kung yung project na software. So, yun. Ngayon, isa lang to. Wala pa tayong pinagko-compare. Kapag meron na tayong mga alternatives, ayun, for the comparison of two alternatives on the basis of capitalized cost, ang pipiliin natin ay yung may smaller capitalized cost kapag may mga alternative na tayo sa capitalized cost.